Magandang umaga o magandang gabi po. Ito po si Dr. Pauline Santiago, isang pediatric ophthalmologist sa Pilipinas. Dahil sa pagdami ng mga batang nagkakaroon ng myopia or nearsightedness, lalo na kung ito ay lumalala, nasisigurong ang mga magulang ay magtatanong tungkol sa orthokeratology at kung ito ba ay makatutulong sa kanyang anak. Ang video na ito ay hiniling ng aking clinic assistant upang makatugon sa mga tanong ng pasyente ukol sa orthokeratology. Ako po ay nagle para sa Stada Philippines, subalit ang kanilang mga produkto ay hindi nabanggit sa ulat na ito. Ako ay nagtapos ng medisina at naging espesyalista sa mata. Hindi po ako nagbebenta ng contact lenses, pero may mga pagkakataong ito ay aking nairireseta. Ang konklusyon sa presentasyon na ito ay ang aking sariling pananaw batay sa aking pag-analisa ng mga nalathala ng mga pag-aaral. Ako po ay nagtuturo sa UP College of Medicine at sa kaakibat nitong ospital ang Philippine General Hospital kung saan naroroon ang Centro of Jose Rizal ako rin ay konektado sa Medical City, sa St. Luke's Quezon City, sa Manila Doctors Hospital at sa Galileo Surgery Center. Ang paggamit ng OrthoK para sa pagpigil ng pagtaas ng grado sa myopia ay nagpapasuot ng contact lenses habang natutulog ang pasyente upang sa paggising sa kinabukasan ay magkaroon ng pansamantalang pagpatag ng cornea at magdulot ng malinaw na paningin na hindi nakakailanganin ang pagsuot ng salamin o contact lenses. Itinatayang kaya nitong tugunan ang hanggang minus 6 diopters ng myopia o 600 sa basa ng karamihan at minus 1.75 diopters ng astigmatism o 175. Ang ortho-K ay nagdudulot ng pagbagal ng paghaba ng mata. Nakasaad rito ang ilang halimbawa ng mga pag-aaral na nakapagtala ng pagbagal ng paghaba ng mata ng 22 to 41 porsyento o 22 hanggat 41 porsyento at o ng mga 13 to 86 o labing tatlo hanggang walumput anim na milimetro. Ibinahagi ni, Dek, ni ibinahagi ni Dr. Herowitz ang kanyang video online upang ipakita kung paano gumagana ang orsoke Isang RGP na lente na sadyang mahigpit ang ilalagay sa cornea bago matulog. Habang ikaw ay tulog, ang cornea ay mapapatag sa pagsunod sa hubog ng ortho -K na lente. Pansinin ang patag na ito sa dating maalsang bahagi ng cornea. Paggising mo sa umaga, tatanggalin ang ortho -K na lente at makakaranas ng pinakamalinaw na vista sa unang pagtanggal ng lente sa umaga. Ang napatag na cornea ay may kapasidad na ilagay ang imahe sa inyong tinitingnan sa tamang lugar sa retina kaya lumilinaw ang paningin. Sa mas maraming kaso, ang grado ay dahan-dahang nagbabago habang lumalalim ang gabi at pinakamalala sa oras na muling pagtulog bago muling ilagay ang orthokay lens. upang makita ng pasyente ang imahe o analohiya. Hinihiram ko ang mga larawan ng pagbenda ng mga paa ng mga ninunong babae sa China. Ang nakabalot ng mahigpit na paa ay pinipigilan ang paghaba nito. Ang resulta ay maliliit na paa, subalit ito ay lubhang wala na sa tamang forma at nagdudulot ng paghirap sa paglakad ng mga taong binendahan ng ganito. May mga pag-aaral din na isinabay ang paggamit ng ortho-K lens at ang paggamit ng low dose atropine. Ito ang mga ilang pag-aaral na nagulat ng ganitong paraan. Subalit, may mga maaring maging problema at pwede itong maging malubha. Maraming komplikasyon na minor lamang o hindi malubha. Subalit, ang pagkakaroon ng impeksyon sa cornea dala ng mga organismong tulad ng pseudomonas at akantamiba ay maaaring umabot sa pangangailangan ng pag-opera tulad ng corneal transplant. Liban sa peklat sa cornea, may mga naiulat na rin ng pagkakaroon ng glaucoma at katarata. Ang pangkalatang risk ng infeksyon sa mga batang gumagamit ng ortho -K ay umaabot sa labing apat na beses kung ihahambing sa hindi sumusuot ng contact lenses at 11.6 times kung ikukumpara sa mga sumusuot ng daily wear, RGP o kahit na ng extended wear na soft contact lenses. Ito ang pangunahing rason kung bakit hindi ko nire ang orthokeratology. Hindi ko rin matulungan ang pasyente sa pagkuha ng gradong natira o hindi natugunan ng ortho-K dahil ito ay nagbabago depende na rin sa tagal ng oras ng pagkakaalis ng lente sa mata. Ang residual na refraction ay pinakamababa kapag bagong tanggal ang ortho-K lens at pinakamataas sa paglalim ng gabi o paglapit sa oras ng pagtulog na dapat nang sundan ng na muling pagsusuot ng orsokey lens hindi nito na ipapahintulot ang pagkuha ng tamang grado dahil sa paiba-ibang grado sa maghapon kaya nagpapaalam ako sa pasyenteng mag-o-orsokay liba na lamang kung bumalik na may komplikasyon tulad ng nakalarawan dito at nangangailangan na maipakita at gamutin kaakibat ang doktor na espesyalista sa cornea. Ibalik natin ang tanong, ang orthokeratology ba ay maaaring irekomenda sa inyong anak na may myopia? Sa huli, ito ay isang desisyon na kailangan niyong gawin bilang magulang. Kailangan ninyong timbangin kung ang pangakong matugunan ang paglala ng myopia at ang iba pang maaring komplikasyon nito ay higit na matimbang sa panganib ng pagkakaroon ng impeksyon ng cornea at permanenteng peklat sa mata. Ito ang aking mga ginamit na pag-aaral sa pag-uulat na ito. Maraming salamat po.